Dito kami sa Paddington. Oh, kaganda. Ano? Ang ganda ba? 39 LB. Ang ganda kasi. Alin? 39.95. Ito, liit. Oh, ba mahilig ako sa mga maliliit. Cute kasi. Ayun naman yung ito naman yung pang kusina. Ito LB, madilim pan. Ito yung isa. Pop over. Sugar saver. Have no idea. Sugar saver siguro to. Oh, they said soak in warm water for 20 minutes. Pat dry and store with sugar in sealed container. Alam mo yung sugar, di ba tumitigas? Yun. Nagsisave siya ng canola corn. Oh, yun. Powdered sugar spice spoon. Tingnan mo yung stainless scoop. Ang liit. Asan? Ayun, Oh my God! Ang liit Asa ano na. yan, LB? Sa ice cream, sherbet. Sa fruits. Oo, sa watermelon ha. Ito yung lalagyan ng bread. Sourdough starter. Bread slicer. Ito. Ang ganda mamili dito. Tingnan mo LBO jar lifter. Kaya sa mga nagka-can. Oh, okay. Ganun ba yun? Magnetic lid wand. Paano kaya yan? Ito. Pastry. Bowl scraper. Hala. Oh! Oh my God! Look! Oh, good Lord. Oh, nice. So beautiful. They have really unique stuff. Oh my God. Ano to LB? Dipping scoop. Oh, they have different good designs. Lord. Those So are beautiful. rolling pins with Yeah. different designs. Designs. Look! So the pattern goes into the dough Yeah. or whatever you're Tingnan mo rolling. yung cookie and icing gun. Yeah. Asan? Yeah. Ayan, harap mo. Oh my And God. this, they have different one too in the bottom. Oh my. Oh, look at this one, Ate Ana. What is that? For icing Oh. couplers. Ano man lang? Coupler holder. Ano lang naman to? Holder ng ano? 95 cents lang? Yeah. Pagbalik na Ano natin. yung bili mga ako goodie ng ganito. bags? Ano yan? LB? Lagay ng mga goodies. Ano to LB? O, iba-ibang Leveler naman. Oh, How much we brought it for it? I think we bought it for $7 or something. Ayan. mahal dito siguro. Mura. Mura? Oh. Mura yung leveler, no? Cake leveler. Oh my God, I love it here. I'm debating if I need to get two or just one. You wanna get that or which one is your other choice? Huh? They have also, oh, I like this one, oh. It's cute. The life of produce? produce. Magkano to, LB? Wala man No, I price. just put it in the Oh, in the $18. crisper. Oh,
Ano yan? Bacon? Pwede sa bacon, ha? Yeah. You got a bacon Ay, or it's maganda like yan. a cooling rack for cake. They have wool. LB, ang dami, LB. Look at this one. Kung may malunggay ka o ano, ilulusot mo lang siya dito. Oh, Yeah. ang galing. 8. Ito. Tapos pwede mo i-chop din nito. Tingnan mo, ganyanin mo lang. Oh my God, it's so Mura na nice. yan. Ito, meron din pang tanggal ng cherry, LB. Here. Itong sa kale. Ito. Oh! Cherry and olives. Ito sa kale. Kale naman yan. Mahal to. Oh, Oh my God! LB, look. Oh! Hmm. Jesus, may pang brush pa ba ang mushroom? Meron. Ginoo, kaya nga, tingnan mo. Tama ito kinuha. Meron niya Down pang there. garlic din. Onion pad. Ano yung onion pad, Asan? LB? Beside it. Ayan. Oh, pang ano lang, pang cover ng onion. Ay, ganun. Stretch to cover and store. Pag i-store mo na siya. Ay, ganun. Pang slice ng Ganito. strawberry para sa mga tamad. Para ganito, Elbe. Ah. Tapos isasara mo lang siya para ma-cover. Twist, open. Lagyan mo lang ng foil. ito. Lagyan mo lang ng cling wrap. No, kasi ito, kaganda. Emma ho, parang... Ito? Oh. Oh. Ano to? Rub heads over bar under running water and the odor of fish, onion, garlic magically disappear? On your hand? What is this? Odor. Odor remover. Ano naman yung isa? Mushroom corer, LB. Tingnan mo. Asan? Ayan, oh. Wala, ang dami. Garlic press. Tingnan mo yung cute condiments, LBO. Sa ketchup. Ay, ano, ilalagay mo dito ang garlic, Emma. Oh. Tapos, ipipress mo lang siya pag ganun. Tapos, mapipil na siya. Oh, Ganito. Oh, Ano yun? condiments. Oh my God, that's so cute. Mm. So you have to put Kasi a little bit of mayonnaise, mustard, and ketchup. Ang magkano yun? Kung mag-ano ka, LB, 8.95. magbiyahe kayo. Ni Jerry. Magdala ka ng mga maliliit. Oo That's nga. cute. Oh, Sige na, bilhin ko nga. kaganda. Wala na mga... Bartender Ah, ito ako yung eh. pang ano, oh, pang smash ng, Yeah. ng mga lemon. Yep, they have really... Ang dami dito, LBO. Oo, very nice. Wine glass tag, oh. You can put names so Mhm. you don't get confused. Diba, tingnan mo, garlic baker. Garlic keeper. Ano yung isa? Vegetable steamer, oh. Ha? Oh. Galing. Ito naman, potato ricer. Alam mo, kung bago kayong mag-asawa, dito kayo pumunta, ang dami yung mabili. Sinabi mo. Di ba? Oh, what is this? Bottle cork. Binili, LB. Online. Oh, but I like this one. Yan, magkano yan, LB? Ano lang, 2.95. This is 95 cents. Bigyan mo ko isa, LB. Pag magkuhan. Ito? Ito? Ito. Saan ba Oh, maganda? Ito na lang siguro mas mahaba. Alin, mahaba pa. Ito, sige, mahaba, masarap. Tingin din dyan. Ano ba? Saan maganda? Pwede na yan. Oh, ano to? Wala Oh, bang Diyos ibang ko. kulay nito? Ano? May red pala din. Gusto White. mong plastic o ito? Ano bang Ito maganda? 95 cents. Ito $3. Ito.
95 na lang. Kasi mura lang. Oo. Sandali, ayos ang garlic. Pili ka na maganda, Emma. Pili ka na maganda. Naku, tingnan mo, LB. Emma, pili ka na maganda dito. Ano yun? Kasi parang Ang galing kabingi. naman. Ayun, tingnan mo yung dulo, LB. Saan yun? Yun, oh. Mga maliliit lang bilhin mo. Dulo. Meron pa naman ito dito. Oh, ito mas gusto ko. Ayan. Akin din, LB. Sa'yo to. Sa'yo yan. Ano ikaw bibili? Hindi, meron na kami Bumili dalawa ako niya. $5, dalawa. What is this? What is this? Ano yun, ano? You beat the egg. Beep egg. The singing. Oh, egg timer. Pag nagluto ka. Timer pala sa egg. Ano yun, oh? Egg poacher. Pag magluto ka, isabay mo to sa egg. Ito, LB. Ah. Egg poacher. The yellow. Poach egg? Yeah. Pag mag-poach egg ka. Paglagay mo dyan, tapos ganyan ilalagay. May drawing. Ilalagay mo sa loob ng, ng ano. Oo. I don't like poach egg. Okay ka ang subo. Nainit ka na ako. Down. Okay. Gusto may labas ha? We will pay there. Oh, we can go there doon na baba. Oh, you can sit downstairs. Okay, so let's, do anything else while we're in town? We have a decent This has all the knickknacks in the world. No, I mean, we don't need to. You don't have to.